Sobrang masarap, Brother Bal. Sobrang masarap po, Brother Bal, lalo na yung igado. Oh, Nabili ko yung Santiago. Mga kaaro, tayo magluluto ng igado ng Pangasinan. Ang ating mga ingredients ay isang kilong baboy. Meron tayong puso ng baboy, tapay ng baboy, at atay ng baboy. At ito pala yung sa amin sa Pangasinan, naglalagay talaga sila ng, kung tawagin sa amin, kalastes. Pero dito sa Manila, isaw. Meron tayong bawang, sibuyas, patatas, bell pepper, carrots, magic syrup, pickles, asin, paminta, green peas, liver spread, asukal, oyster sauce, toyo, at suka. Mga kaaro, ibababad natin ang atay sa suka upang mawala ang lasa nito.
Sobrang masarap po, Brother Bal, lalo na yung igado. Nabili ko yung Santiago.